So, good morning mga kaswad. Ngayon po, mag-unboxing po tayo ngayon ng Seiko. Seiko po. Kaya ng mama ko, tingnan natin itong Solid C. Hi mga kaswad, welcome back to my channel. Ngayon ang gagawin ko ngayon is mag-unboxing ako ng Seiko. Seiko na ito. In-order ng mama ko. At titignan natin kung original siya. Ito po, mag-unboxing po tayo ngayon ng Seiko for women. In-order po ito ng mama ko. Titignan natin kung legit nga ba siya kasi parang nagdadap pa rin ako kung legit siya o hindi. Hindi ko pa siya napapatingin sa Palawan. Pero let's see, titignan natin, i-unbox natin. Yun, so first time ko po mag-unboxing ng Seiko na Relo for women po. Tignan na po natin kung ano yung laman niya. Bilis naman, wala man lang introduction. Bullshit ka. So guys, welcome back to my channel again. So guys, this is me again. Thank you po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Ngayon po, may gagawin po tayo ngayon is mag-unboxing po ako ng Seiko na Relo for women po. Titignan po natin kung okay ba yung Seiko Relo. So simulan na po natin, unbox na po natin yung Seiko na Relo. Yan. Ano ba yung nasa loob ng Seiko na Relo? Tingnan natin. Siyempre, malamang nga, Relo. Ito po yung nasa loob niya. Seiko po na Relo. Titignan po natin kung ano siya. Yan. Oops. Ayan. Tali muna natin to. Ito po yung nasa loob niya. Seiko na Relo. Ito po. Ayan. May unan po. May unan po siya. May unan para siguro sa ano to. Para pag ano, binasalbasan ng GNT. So, sorry po. Ito siya. Seiko na Relo. Ito po ay nabili ng mama ko sa halagang 7,000 plus something to. Gumagana naman po siya. Ayan. Tingnan natin. Parang marunong din. Ito yung nasa loob na yan. Yung Relo, siyempre, especially po yung Relo. Then, ito po ay yung maliit na unan. Unan para saan nga ito? Tapos yung pag matutulog siguro ito. At sunod po ay ito. May Seiko siya na nakalagay. Yan, may Seiko siya na tag. Yan siya, meron siya yung sa likod niya. Yan, ang sa loob niya po ay ito na lang siya. Yan lang yung nasa loob niya naman. Yan. Maganda yung yung lagayan niya, maganda eh. Pang original talaga. Yung lagayan niya, white. Yan, sumunod, tignan pa natin yung iba sa loob. Ito, yung sa loob niya. Yan, meron siyang manual. May manual siya. Seiko nakalagay. Maganda kasi makikita mo siguro dito lahat kung ano yung mga specific na mga ano ng quality ng isang Seiko. Nakalagay dito is worldwide guarantee and instructions guarantee, mondial instruction. Yan, siguro ito yung company ng Seiko. Ito yun. Ito nakalagay kung ano siya, kung paano siya gamitin. Siyempre, gagamitin mo siya, galagay mo siya sa rest mo. Ito, nakalagay yung manual niya. Especially, nagulat talaga. Meron siyang ano, may card siya for warranty. Yan. For warranty card. Para halimbawa magkaano yung ano natin, yung Relo natin. Ano, may certificate of guarantee. Certificate of guarantee siya. Nakalagay din sa likod yung kung kailan mo siya binili. Tapos yung case number niya, watch serial number niya. So yan, guys, ito lang yung ano natin ngayon. YouTube vlog natin ngayon is especially sa Seiko for women. Ayan. Ito siya, kung makikita nyo. Yan, ito siya. Yan. Maganda naman siya. Para, sa nanay ko kasi ito eh. Ito yung nasa loob niya. Seiko. Pero kung bibili kayo, make sure na original yung mabibilhan nyo, yung authentic yung mabibilhan nyo nito. Yun lang po. At maraming salamat po again sa panonood. Thank you po. Subscribe to my channel po again. Thank you po.